Liko ka dito ora ka. Dito na amtur ko. Balik tanis na daw. Picture ka. Ay, na kayo magdarapasan, te? Laos to ginadya. Masa dito? Barangay Ibo, dito mo agi sa sa tabuk. Ito pag-abot nyo to. Barangay Ibo ilagi kuan. Layo kayo tanan. Sa babaw na po. Dito na may gikanaw. Saan naman eh? So now, ato pa may dito. Big mouth, come on! Sus, uy! Hello, what's up these friends? Daisy here and welcome back to my channel. So today guys, it's Saturday. So I'm going to Balbakwan sa Ibu sa Danao, and guess what guys? Look at me! What happened? Pero guys, nagsakay mi sa car na dito si Teresa Med, si Gail, hi Ma'am Gail. Hi. March Jerry. Hello. Si Marian. And Margaret. the founder of DYC and Alright, good job! Yagaw kayo. muna siyang struggle kay gamay pa mong car pero sige na lang. Laban mo. DYC guys, let's go! So guys, update. Nanami sa bukid, 5 na lang kliti para langit. And natang-tang mi. Asa naman kita ni? Balik ta kay na lapas ta. Pero if muna og ta, napay lain sumpay. Ha? Dito lang masakay sa unang game, sangko. Liko ka dito ora ka. Dito na amtur ko. Balik ka ni Danao. Picture ka. Ay, na kayo magdarapasan, te? Laos to ginadya. Masa dito? Barangay Ibo, dito mo agi sa tabuk. Ito pag-abot nyo to. Barangay Ibo ilagi kuan. Layo kayo tanan. Saan siya rin? So, nagagubot mi guys kay nalapas mi lang. We've been driving for like 1 hour and then ang ending kay nalapas din mi. So, we have to go back to Danao. It's already 11 a.m. and wala pa ko'y breakfast. Gigutom na ko. Pero sige, laban para sa Balbakwa. Let's go! Go. Gigutom na ka. Mas mo ta rin kalagi ha. Ibo Danao. Ato pa mo sa kuan yan. Sa babaw na po. Dito na may gikanaw. Saan naman eh? Tunda ba mo agi sa adong sa Danamo. So now, ato pa may dito. Okay, salamat kuya. Sila ba na? Guys, transfer me sa multicam kay nanimaho ang kuan. Sabi ta ba na? Mga chicks din yun. Mga ang gisakyan ba? Laban ang sa outfit ko eh. Sa Balbakwa! Kaya ako yung Balbakwahan eh! One time di ko kalimot sa problema na kung kaulit na hap. Palitain ako forever. Much about you, what things you like and what you don't. It's not Guys! Padong lang punta sa Ibo, Danao. Wait, Ivo. Para lang yun sa Balbakwa. Alright. Hoy! we should work it out. You know we should work it out before I'm too invested. Perfect. Squad ko lang si Mewin. Ask you Laban eh. Sana mo lang sabi. be trusted. Kung wala kayo sakyanan, dali ba kayo? Luwi kayo ka. Buat ko pakaw lang ito. Karindiriya dito ay. Ay na pagbalbakuha. Pagod is mama. Feeling something for you. The way you look, the way you laugh, and how you move. It kinda makes me go crazy. Betty La Fea. But we should take it slow. Work things out so you don't let me go. When I come real close, I don't wanna get hurt, 'cause I'm not ready.
Thank you. Tara siya, unahan. Gamay. Na, dito. Dara. Naay karatula nga Ay, dito po? sa ibo. Dara. Okay. Dara, diri. Guys, di na maulihan. Sa feeling, ma'am. Kanang murag. Kapoy na ko nagigutom. nga, okay ra, ano pang deal, pero kapoy dyan. So, kapoy. Murag nahurot na itong buwan na memory card sa sigiran na pagpadung dito, no? Joke lang. So we're now here at Balbakuan sa Ibu Danao. Finally, after 2 hours, I think. So yes, guys, lisod siya pag ano na lugar kay kung doon kayo siya. Alright, these friends, we're now here at Balbakuan in sa Ibu Danao. Ay, no, sa Ibo. Dili Ibo. Ibo. So yes, guys, we have here our food. So this is the patutin, and this one is the babakua. It's the babakua is the kanang skin of the cow's tail. Oo, cow's tail. Oh my gosh. Then this one kay kanang tinola man siguro na siya na manok. And kani siya, guys. And this one is the itik. Patutin. Oh my gosh, is it? It's raining, guys. And unsa ni siya kaning this is the mais. Yes. Oh, nice ko siya dire kanang. So, wait na We're here in the province. Province life and this at the food na nasa ko. Ato ibalhin So yes, guys. Let's eat. Cute lagi kayo ni siya, murag. Oh, sorry! Hi! Ako kinumuha sa mga paa ba? Oh! There. Turkey, charot. I have here now my patutin. Let's patutin. Sabi ko na siya patutin, guys. There, my babakua. So guys, nanata guys no, mga onata guys, it's already 11:20 and sakto kayo na siya pang lunch. So na nagkuha ko dito guys, okay ni siya. Narib sa'yo na itik. Wait, nasa English ka itik. Oh my gosh! Nyaka ni siya kay Amerikano ni kay Dako man. Nyaka ni kay Kuan, Bisaya. Kay Gamay. Bisaya. So, gamay ang Bisaya. Oh my gosh, kay makaon na guys. Tikman natin ang kanilang tinola. So this one is the tinola. Kuya, Bisaya ni Kuya no? Kabaw ni mo English, Kuya. Let's eat guys. Big mouth, big mouth. Come on! Sus, uy. Joke. Ate, ano sa din anong patutin man ni siya makawalan ni? Ito isa. Ay, kuan. kani siya, mo siya Actually, patutin. duck stew na siya, pero Oo. sa kanang sa atua, Bisaya, naana na yung patutin. Ay, kani siya. Kana is deep fried nga native chicken. Amo lagi sakto ko Bisaya ni, dili ka ba mo English? Kani mo taga Bisaya. Kana kada ko ka itik. Yes, this is the duck. The duck. Pero lamis siya. And kani ang tinola kay kuan sa di siya Bisaya. Sama sa'yo? Ikaw og itik, lami biya kay na itik. Balbacoa. Feet, skin and tail. Ilang ka hours ang total na Siguro preparation? mga 6. 6 hours? Wow! Oh, So, inana. so mana siya guys. Adventist. Mami siya. Sure. Alkan ka, ako rapir minas bag ng Dizzy. Okay naman ko. Next ka siya dire kay bukid ba niya. Makita ka mga nature. Let's try the balbacoa. Tanawa, look at the balbacoa guys, the skin of the balbacoa. It's very thick. Sure, dagan na sila. Let's taste it. Ha? So yeah, here. Come on! Kal man tong kay gunot. Yun! Kal naman oh. Kay gunot. Oh my God! Nakasarap uwan! It's raining! Huh? Nilusot na siya. Tara guys, oy! Evacuate! Evacuate!
Oh, yeah. Camera ni mo sara. Got to transfer guys because it's raining! Nayo sa una, ninguha! So, nagkaon pa si Gail. Kaya mo yan, Gail. Kain ka lang ng kain. Mura na ako ipapak na. Wow, refill og sabaw. Refill og sabaw. Nga, unsan man na, di ko naman mo nang Panagsara na tayo. Di naman da sa tiyan. Kaya pa gay. Murag 4 months pregnant na niya siya sa itik ug sa manok. Wala sila talon guys. Ako na lang magkaon. Matira matibay. Pwede na. Nani kay ilang food. Oh, naramay kami naman si Daisy. Joke ni. Sana siya videographer. Hi guys, nataro. Nauwa ko kayo. Sila pa kayo man. Ako na lang. Kuan kana sa kasama we started balbakuhan sa Ibo last August lang yun 2020. Because of pandemic kay wala man koy work. Yung usual market sir kaning mga bikers. Ang kaning mga native chicken, patutin, naay mag-order delivery. Pre-order gid ni siya. Kay naay koy Cebu nga delivery na sa diri pumapundok na ko dito. Mo-deliver ko Cebu. Tilukon din na ninyo kay dagan kay mga bata na way kaon, no? Ako na lang kaon para nila. Ako kayo mo kapakit-pakit. Yes! Mabusog na mo kung tanaw mo na ako. Sulami ka. Sulami ka. Mas lami yun ni. Wala iro kalori. Ay, madaya! Wala, wait sa! Unsa ni? Wish ka, but don't say it. Just I wish and then silent. Okay, sige. And you break the bowl. Mana? Yeah? It's perfectly cut. Wala. Wala na. Ay wala. Uy, ang bagong kasal. Yeah. Dalon na ni mo ma'am. Hindi mo na lang taguan dito. Yung dili ka ba mo sa purpose ani? Ano na siya guys? Ay dula ni mo ni. Dito guys, manako guys. Manako kaon. Ya, manghunaw ako sa kung kamo. Shona Ardiente nagsasabing Viva! Viva! Viva Ardiente! Thank you my instant videographer. Hey, what's up? Please subscribe to Joe Pacho. Yes guys! Hey, Daddy. Saan na to? Daddy Hi, Daddy Mike. Michael. What's up? Hello, Teresa Med Vlogs. Subscribe. And this is... Med. Hello everyone! Yes, here. Medyo Maldi. Ay, medyo Maldi. Wrong na yun Hi, it's Medyo Boy. Hi guys, subscribe. Subscribe! March Diaries with Anecha H na H. Hi, my name is Margaret. I hope you will subscribe and support me as how you supported Daisy. Pohon mag-vlog me underwater ni Daisy. Yeah. Ubanan na mo siya. Makita ko na balik si Nemo. And mo din ni si May. My Food Mercado. Puro kaon ning atuwa. Subscribe! Yes. And Even the vlogger. ato akong gate crash, guys. Oh, yan gate crush. Gate crash sa First of the first. Josh, Suroy na YTV. Please subscribe. Hi! Subscribe mo sa akong channel. Nawa pa yung video. Sana all! Ayan. Guys, look at the aftermath. Nakasigo, guys. And there ako mga kinaon. Bones. Basta laag lagi YB.
Ang manok uloy kayo na. Murag ako nagisunod ani. Ang laki sa kay sunod ani. Kanina manok or kato na manok. Asa kay sunod nila? Dagan na ba sila na manok? Dagan na mga og manok oy. Balbakwa! Sa Ibo na! Oh, I have a souvenir. Thank you. Thank you, ma'am, for the mug. I really need this kasi yung isang mug namin tira na, so I need it. So thank you so much. Hey, what's up? This is Video Pacho. We are here at Balbakwa sa Ibo Danao. Was invited you here in Danao. Lami kayo ilang balbakwa, ilang patutin, ilang balbakwa, everything. Lami kayo, ari na mo diri. Ate, thank you so much. Thank you for coming. Yes, guys. Come and visit Balbakwahan. Yes, guys. Super. Lami kayo food here. Thank you. So I think I will end the vlog here. Hope you guys enjoyed this video. If you do, please give a thumbs up and make sure to subscribe to my channel if you haven't already. If you're already subscribed, please hit the notification bell below so that you'll be notified whenever I upload a new video. And yes, guys, please follow my other social media accounts. I have Instagram and Facebook. My Instagram is at IamDaisy and my Facebook page is Daisy. So that's all, guys. See you guys in my next vlog. Bye!